So, good morning. Atong vlog karon kuan update sa atong baboy. Ako sa kanay palpak wa mga anak nanguwag sa kutro. So karon giay na sa damo. Kung naging semana karon na may ako'y hapit na padong anak. Nako'y padolong na anak. Karon siguro mga second week sa March. So ano to? Andre. Walpak mong usa. Ano nga naya nanguwag utro wa mga anak palpak ni lawas ang dako ring bubuya ni wa anak-anak pero ito yung isa lamit atong mga anak next week. Uy man. Ito is sa yung mother to. Dito nilagay kasi wala silang mapaglagyan. Tapim ng tubig. May tubig eh. Tapim nun. Balibaldiran ako. Ang toto ya sakal na. Ito mga anak ni siya. Ito na sa sigtiyan. Balibaldir eh. Namay tayo drinker eh. Drinker. Dire na pabutang kuan. Balis tubig. Iguba man. Makaroon balibaldir lang. Isog. So kurang masansad. Tinom. Kumisi hawa. Nandiyan. Masya hawa. May lahan masag uhawon kay ubarog niya siya. Kurang usa para baktin. Tanawag na may tubig ni. Hanap pala yung tubig. Ang inahan ani anak-anak. Tingnan mo. March, second week of March. Ang paboto na ni. So mura na atong update ra sa baboy. Inom na. Yun lang.